paano ba na yung caption mo is may sounds ng typewriter. Ituturo ko po sa inyo kung paano yun ginagawa. Open po natin yung ating app na CapCut, then new project, then insert po natin new video na lalagyan natin ng caption. Then add text, then ilagay na natin yung caption natin. Dito sa CapCut, pwede mo na rin lagyan ng design yung mga tinype mo na captions. So for me, ito na lang. Simple. Click natin yung style, then animation, then ang kikipiliin natin na ito, typewriter. Then pwede natin i-adjust kung gaano kabagal yung pagkakatype ng caption natin. Then okay lang natin yan. Click audio, then click sound FX, then type po natin, yan, keyboard typing. So, yan po yung mga pagpipilian. Ako, piliin ko itong pangalawa. So, i-adjustin po natin siya kung gaano kahaba yung text natin, yung caption natin. Ikakat natin at i-delete lang din yun. I-adjust lang po natin hanggang makuha natin yung saktong pagkakatype. Ganyan lang po. Thank you!